Ayan, good afternoon mga ka-alright, no? So, pinuntahan tayo dito ni Chinchin. Nakiusap dahil yung doorknob niya ay nasira. Pero masarado. Ayan, puntahan natin. Tingnan natin kung ano yung sira. Pero mabuksan. Tapo. Puta. Morning. Saan banda? Taas po kuya. Gagawa kasi ako ng activity ko. Ayan. Pasok tayo. Aling kwarto? Ito po yung kwarto ko. Apo. Hindi makain? Hindi po mailak kuya. Nalalak naman. Hindi po mailak. Hindi ba? Hindi ko alam kung anong sira. Ang sira, ulo. Kuya naman. Ulo ang sira. Ano kasi yan? Tama naman, hindi ko alam kung si mama o kapatid kayo naglagay ng susi. Mali ata yung pagkapihit. Ano yung susi ito? Nandyan pa. Dito. Mali yung pagkapihit. Tapos, hindi agad nabuksan. Ito pa number 5. Mula na? Yes po. Init-init na umulan. Nag-loss. Diba? Baklas. Baklasin po natin kung ano yung sira. Baka yung ulo. Baka yung ulo na ni Chinchin yung may sira. Baka maluwag na yung tornilyo, kuya. Para manood na yung tornilyo. Lol. Ano ulan? Kahit mainit. Binaklas na po. Nakasalita, pusog na. Translator. Mapaya sira niyan. Sige na dito. Baka yung may alis, may sira na. Grabe ka naman, kuya. Di pa naman. Malapit na. Malapit na. Malapit daw masiraan ang ulo ng Chinchin. Update lang kaya Kuya Gancho. Kasi pagpraisipin. Pag-ibig na dati wala. Huwag mo pala dito, kuya. Oh. Hanggang Ano pag hindi nakaharap? Joke lang. pag di lang nakaharap mo. Ano, pagpapatuloy ka ba to? Kung kachin na, baka may jab ka sa akin. Iiyak yung boyfriend mo. Ay, naku, kuya. Kamu? Kasya! Matawag babatay-batay ng karton.
Magaling ka pala ganyan ko yung mag-ayos. Ha? Magaling ka pala yung mag-ayos. Ayos lang. Sa akin nga, sira. Sira na yung sayo. Jadi, kuya masira. Pauso, ano pa? Nag-stress pa. Ano? Yung... Madrugis. Hindi mo dapat talaga ito. Sige, saksakan. Gusto di saksakan. Ah, Ano na siya? kasi kami sa tanangan ng... Saksakan na ang saksakan. Natin, parang hindi maingat. Yun. Mainit. Ang nais ko sana. Kaya pa naman ko yung ma-repair. Kaya pa yan. Lahat ng problema nasa solusyonan. Natin matachambahan natin. Magaling ka, wag ka kuya magtsamba. Laro kang paluko-luko, baka matchambahan kita. Ay, hindi kayo kuya. Iiyak talaga ang boyfriend mo. Ba't mo ko pinagpalit sa pangit? Sa'yo kuya. Ang init-init. Bigla kang ininitan ah. Init ko sa dito kuya. Matchambahan. Iwan.
Nakachamba ba? Sana huwag mo nang ibalik. Number 5 po yan, kuya. Yan, dyan, matigas na yan. Pag binipihit. Para hindi mahulak. Yeah. Yung ano dito, yung parang biyak. Parang mapilas na. Maglagay ka, lagay na ng padlak sa labas. Sige, pag-alis ko. Ito, ipakita ko sa'yo. Nag-list. Hindi na yan kayo mare-repair? Nag-list. Palitan. Ah, palitan. Ang liit kasi nung nabilog na. Kaya pag nilak mo dito, pagpihit mo dito, sumusunod mo. Kasi yung parang ngipin niya. Parang napigas. Alas ko. Bibili pala ako ng bawal. Pakita ko yung ano, yung sila. Medyo may ibalik pa habang wala kang pamalit. Tsaka bila mo na ilagay laptop mo. Sira nga yung dalawang ni Papa. Daling masira. Sa paggagamit kasi yun. Yun siya. Ito. Yan. Yan. Pagka pinipihit to. Yan. Tingnan ko muna baka may video pa. Sana maramedyoan pa.
Ito lalabas to. Maglalap na yun. Para di mapihit sa labas. Pag pinihit ko. Singil ka pala kung gatso. Wala na medyo pa. Ayan. Sana maremedyohan pa ni Kuya. Lamang talaga nito, palit na din. Ang remedyo po niyan ay palitan. Nasira to. Yan, papalitan po natin guys. Hindi nasira. Palitan na lang natin. Parang naputo. Magkano yan Kuya Bato? Ganyang garmat. Mura lang naman ito. Ano? Yung tig 450. 450? Ibalik ko muna. Kaya, Para masasarado. Nahugot na kasi yun. Yan po ang gamot. Isuli. Pag may piernas chin-chin, palitan na lang. yes, palitan ko na lang. Wala pa tayong pandonate eh. Yung ano nito, yung kunik nito, yun yung nasira. Yung pinipihit para mag-lock. Matigas yung pag ano. Hindi na ano na kasi. Bumigay na dun sa loob. Yaman pala. Para may napigas. Kaya sa uli lang po natin para kahit pa doon, maisarado pa yung pins. Sali pa natin para hindi naman magmukhang sira. Wala nang papasok dito sa bahay mo.
Huwag mo lang papasukin. Walang papasukin na makakapasok. Diyan mo na lang padaanin sa bintana para di halata. Sa bintana, trespassers not allowed. Trespassers not allowed. Pag may nagbato tatumi sa bubong mo, alam mo na yun. Buksan mo na yung bintana. Ikaw yun. Ikaw ba yung gigatso? Gibigay ng sign. Ay, nako. Ayan. Binalik ko lang muna kasi wala pang pumalit. Pagka meron na, palito na natin. Alright. Ayun. So ayan, Guys. wala pong nangyari. Ginagawa ni Gatchok. Pipilit pa rin. Oh. Pag sira na daw, kailangan ng palitan. Oh, gumana na! Hmm? Oh, gumana na! Eh, Ito nga! seryoso. Oh, Eh! gumana na! Kuya, totoo! Ayan o! Tama mo, buksan mo doon. Ay, oo. Try ko nga ang susi, kuya. Oh. Try ko nga. Akalain mo yun, Akala. kung kailan sinubi natin na ano, gumana. Oh. Try ko nga. Wait lang. Oo ba yun? Ah, dito. O ganito. Yan. Dito. Ah, hindi! Ay! Yun. Hindi, kuya. Try, ikaw nga, kuya. Ayos! Ah! Try mo tanggalin ko yung kung makagat pa. Nagka-clutch. Ayos na kuya. Di, daraot na talaga. Tapos ko pinagbutang. Daw, sumasama talaga ikot. Sara na talaga? Oo. Ah, wala na. Ah, wala. Ano ba yan? Paasa. Wala na ito. Umasa tayo dun ah. Hindi sumasama na, may ikot na yung parang ano doon sa pinakang loob. Oo, wala na yan. Baka paresan sa akin, sara na. Wala na. Pati yung ilabi kinakain na. Pati yung susi niya hindi na makahugot. Kinakain na pati yung susi. Doon kasi nagka-problema sa loob. Hindi man napapalitan yun. Pati yung susi ayaw na mahugot. Sara naman po. Yari. Mayroon akong mahugot. Lagas, naglock na! Ah, tuman, sara na. Si John Lloyd na to. Pati yung susi, hindi na mahugot. Tanggalin na lang nagkakakuya to. Ito kuya, baka mayroon pa pag-asa. Elias Logi, wala nang pag-asa yan. Talaga si Logi. Eh sa'yo, sara na. Yung sa akin, baka hindi pa yun. Ay, palit natin. Wag ba? Papasok kayo ng asawa ko na kaubad. Mapagilitan. Ba't pati yung susi ayaw na mahugot? Yun. Okay na? Palitan na lang natin pag... Sige. Walang nangyari sa gawa ni Gatcho. Yes, yan. Yun sa akin niya. At least na try. At least try natin. Nalaman kung ano yung Kung ano yung sira. Ano yung sira. Oh. At least hindi pa sira yung utak ng may-ari. Grabe. Eh, sara na po. Tingnan mo. Yung kay Papa nga kuya Gacho. Baka pa rin. Yung kay Papa mo, medyo may tama ng kaunti. Eh, sara na yun. Yun na nakalala. Parehong sira.
Pareho na kayo sira. Ay, Thank you. Parehas na tayo talaga. Ayan po, thank you ko pa rin kay Kuya Gatcho. Ayan, at least nalaman ko po na kailangan ng palitan. Sira na pareho. Parehas na sila sira. Mamaya, Chi. Salamat. Thank you po. Salamat din sa pag-camera. Alright. So ayan mga ka-alright. Mag-aalas 3 na. So lakas ng ulanin. So di na kami bumalik pagkakain sa Palatalin kasi yun nga baka umulan lang din. Wala rin kami magawa doon. Kaya bukas na lang. So ayan, uuwi na kami ni Paring Jason. Ayan. Alright, yan, bili tayong pizza pasalubong. Pizza. Bunga pang madidiskaril na, walang magluluto ng pizza. Ayan po, luto na. Ayan, is na. Si parang yung nagpaluto. Alright. Hindi na ulan tol? Hindi na. Doon sa atin, sa lubong siguro. Sa C5, malakas. Sa? C5, C5. Kapulida. Kapulida. Pagdating namin dito, wala. Basta short ko, tapos dito wala. Okay lang mabasa. Bayad ko pala. Ay. Ha? 37 pulis dog. Oh, laki. Cookie dog. Lumakas yung ulan. Nagkaputi kami. Yung pizza oh. Yan, tinali ko lang yun. Imamalaglagan ko. Sa lubong ng ulan. Baka yung pizza. Palagi helmet ko. Nagamit ni Karot. Punta ng Nabwa. Yung dalawa ni Vince. Kaya wala akong helmet ngayon pa uwi. Tol, matagal magsuot. Ito saglit lang, salpak lang.